Hello guys, i-review ko lang tsaka unbox natin yung nabili kong bagong helmet. Nabili ko siya sa Motor World, SM Pampanga. Nabili ko siyang 4,000, actually 4,350 yung original price. Pero dahil naka-sale sila ngayon, nakuha ko lang siya ng 3,480. Ayan siya. Okay, open na natin. Yung pag-open ng box, meron siyang kasamang free cover. Meron siyang case. Tanggalin na natin yung lock. Napili kong black, glossy black kasi yung motor ko ay old black din siya para terno. So 4,350 original price. Ito siya ay modular siya. Dahil 5'5" lang ako eh. Ang size ko is large. Ito siya. Modular dual visor. Ito, kung gusto mo taas yung visor niya, slide mo lang to. Then slide it again. Close. Ito yung lock niya. Gusto nyo ibaba. $80,000 impressions later. Medyo matigas pa. Yan. ICC. Meron siyang ventilation sa chin. Meron din siya sa taas. Dapat pag nag-helmet kayo, make sure mo dapat fit nyo nakasya talaga, yung hindi siya gumagalaw sa ulo nyo. So para kahit mabilis yung takbo nyo sa motor, hindi aalog sa ulo mo. Maraming color to sa Motor World. Magandang klaseng style, halos same price lang sila. Mas mura ng konti yung full face na modular. Pero mas prefer ko to kasi pag let's say nag-stop over ako, gusto kong uminom, hindi ko na kailangan tanggalin yung buong helmet. So ayan, mas convenient sa akin to. Okay, yun lang po. Thank you so much for watching.